Grabe mga bro, ang vlogs. So what's up mga boss amo? This your boy Bisaya Explorer. So mga boss, biyahe taron tatag Kapalong, and it's my first time na magbiyahe nga ning orasa. Ang sabay na ako ron is one of my viewers, and karon ay mo na ako amigo. Pag-invite ko nila na mag-rides daw sa Kapalong, sabay ta. Ako kabalo kung pila sila kabuok, and kami isa kong gagaw is duha lang may. So tara, let's go mga boss. Kaya na. So what's up mga boss? Pakap na yun, biyahe na. Wait ra. Boss Lloyd, nag-invite ako ha. Shout out kay Boss Lloyd. Hello para si La Filipina, exclusive members riders sa Tagum. So mga mong gisabayan karon. So lang ay dagang sila. Nakabes. Hindi naman ako sure kung pila ka kilometer ang biyahe na mo, kay first time na kumato diri nga sa Kapalong. Namin kisudlan nga barangay ba na eh. Yan, pasaka namin. Medyo kita nyo mga boss kung ano, mura kung sa city pa rin kung ano siya, single line. Punta na to dia. Asa pa kana to na to? Pangkawayan. Ina daw punta na. Kara. Kamkawayan. Asa ang country? Kamkawayan. Kamkawayan. Bulawan eh. Ha? Bulawan. Asa man na Pedri wala? Dili na wagi. Ay baliktad. Tara na baliktad. Wala gid eh. Ha? Ako na nagkukod. Wala. Saag lang sila. So kung taas ka ron, isbukudon sila. Pikas. Dito wala. Wala. Mali atong lagyan. Wala. Bakal. Saglan bro. Yan. Shout Saan? Siyempre, natural na first time na mga ato diri. So, wala may kasita sa atin. But, mo nang kanindot sa adventure, sa biyahe. Kaya, wala ka balungan sa mga to. Enjoy lang ni mo. Ayos. Nakahapas. Tags pa kayo no? Grabe. Yan, pasalod na may mga boss sa area nga vlogs kayo. Nagano, mga bunga po na yun, mga skin ng green mga po. Grabe di makita mga boss. But makakuha man nyo sa camera. Pero grabe pag kayo. Onsa. Wow.
Pags kayo mga boss. Grabe, di makitang dalan. May oras na, alas 6. What a view. Tapos kaya parang si wala, di maklarang dalan. Grabe. Naman dalan rin. Pags pa kayo. Init na pag bigas. Dito pags kayo. Dari ha, init-init na. Fights. Oh, ambot yung makita man yung mga boss. Pero grabe, di makitang dalan. Pags kayo. Oh, wow. What, di makitang dalan. Sulat. Stop. Di makitang dalan, no? Di makitang dalan. Pag kayo. Umbut, tusamay pa dulu. Unsa na dito rin? Sulat? Oy, stop over po. Ay. What a view. Pro Victory Unlimited boots. Grabe. Pwede na maligaw sa gilid, no? Grabe. Isig tubig. Yate. What a nice view. Nasi kuya, ligo. Grabe. Atsop. So na, tubo na putol. Pang adlaw dari pikas. Kita na. Taas-taas yun yung kuhan ba? Vlog ba? Tapos na ako mga boss. Slide. Ano? Ako na yung logo sa likod, LFRC. Slide mga boss. Uy! Ride somewhere. Ayun mga boss, sunod naman. Asa may sea of clouds rin be? Palawan! Sea of clouds. Shit. Bakit? Naman. Grabe mga boss. Tok-tok kayo mga boss. Grabe mga boss. Tok-tok kayo mga boss. Ayos ay. Grabe. Nabuhog na. Bula. Wow, what a view. Wow. Grabe. What a view. Dito na. What a nice view, my friend. Wow. Holy. Oh. Yaway. Ay. Asan to? Wait lang mga boss. Record ba? Record.
Sama sa kadugay-dugay na mga ganito. Okay siya. Uy. Di pa kan klaro. Ano na? Ito ba? Yan. Look at that view. Oh, take it off. Take it off. Exactly. Take it off. What a nice view. What a nice view. Terus mahulog ko dito. Nah, luwag na. Ito gamay na. Napa may taas siguro ani? Turong bayad ka. Ha? Ito rin. Wow. Ah, dito tumigikan di. Oh, ubus. Saka. Yoy. Wow. Ada nagtao dre, hindi nag-raise ha. Alam yun. Ayan mga boss, tuloy naman tuloy. Tabi. Wow! Grabe! Ha? Sama sa kadugay na mga ganito. Okay sila. Uy! Uy! Di pa na klaro.